Freeze! Freeze! Sir, saan ba kayo pupunta? Boss, pupunta po ako ng drugstore. Nasaan ang quarantine pass mo? Dala mo ba ang reseta mo? Asan ang mask mo? Boss, sorry po. Oh, bakit wala kang helmet? Boss, okay na po. Nilalagnat ka ba? Boss, hindi po. May ubo ka ba? Hindi rin po. Masakit ba ang dibdib mo? Naglalaway po ako, boss. Kaya gusto ko po pumunta ng butika. Ah, wala po kayo sintomas na nakakahawang sakit. Ang nararamdaman nyo ay sakit ng mga biker. Yan ang tinatawag na upgradetitis. Kaya kung ako sa inyo, uuwi muna ako at iipunin ko pa yung pera ko para makabili ako ng isang group set. Ipo boss, uuwi na lang po ako. Very good! Ingat! Teka! Boss, bakit po? Pagkatapos ng quarantine ha, sama mo ako sa ride mo. Hehe, sige po boss.